Siguro 2 o 3 kutsara na lang to. Unting tiis na lang, pwede na akong magdire-diretso sa dessert. So, cereals, pochi, and salted egg buns. Tapos, tubig, toothbrush, tulog. Kahit 4 hours lang. Pwede naman matulog sa biyahe. Tsaka sa taping. Habang hindi ko pa eksena, pwede ako matulog. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Sarap. Lalabas lahat ng carbon dioxide. Pala, kailangan nyo mag-ingat kung gagamit kayo ng metal spoon or fork sa rice cooker kasi baka magasgas. So, better kung gagamit kayo ng plastic spoon or huwag kayo dito sa rice cooker kumain. Sobrang tamad ko lang talaga. Huwag tularan. Success!
Sarap. So, review. 4 na cups ng rice with 3 packets ng Lucky Me Mommy noodles na chicken at chicken flavor. 2 custard cheese berry. Tapos yung combos. Ginawa kong ulam. I don't recommend it, pero at least naubos ko siya. Hindi na ako manghihinayang sa pagkain na mapanis or mabulok or whatever. Tapos nakakain ako ng ilang piraso nito, mga 4. Mamaya puro ako tubig para ma-wash out lahat ng iba't ibang lasa ng kinain ko. Para mawala lahat ng cravings ko. Kaya ramdam ko yung busog. After eating. So, ibabad ko na to. Babaran ko na ng tubig. Wait lang. Okay. Last but not least, try ko siguro isa. Tapos bukas na ulit. So ito po ang tinatawag na salted egg buns. Galing sa Santa Ana Bake Shop, Pateros. So, kagatin natin sa gitna. Yung cream niya parang yellowish orange, tapos ang lasa niya itlog na pula na medyo matamis, medyo lang, parang yema na maalat, hindi man sobrang alat. Basta yung itlog na pula. Parang kalasa niya yung pastel. Pastel. Hindi, parang ganun yung itsura niya. Pero yung lasa iba. Sulit ang aking paghihintay at pagsasyaga na ubusin yung pagkain ko kanina. So, halos busog na ako. After nito, inom na ako ng tubig. Toothbrush maya. Tulog. Nga pala, kung balak nyo gayahin yung way of eating ko, ang suggestion ko, matulog kayo nakaupo. Okay? Pag busog na busog, mahirap huminga na nakahiga. Lalo na pagbasa yung buhok. Kaya inuuna ko maligo bago kumain eh. Para kahit pa paano medyo tuyo na siya. Dati kasi, sinubukan ko, nag-umpisa pa lang ako ng ganitong way of eating. Kakain ako na madami, saka ako maliligo. Di ako makatulog kasi basa pa yung buhok ko. Sinubukan ko matulog, parang ang hirap humiga. Tapos parang sumakit ata ulo ko kasi nalamigan. Parang ganun eh, bawal ata yung basa buhok mo tapos matutulog ka. Parang ganun nangyari sa akin. So iniwasan ko na yun ngayon. Ligo muna bago kumain, tapos toothbrush, tapos matutulog ako nakaupo, na ready ako anytime na antukin. Pag hindi na ako busog na busog, gigising ako, nakahiga na ako sa pillow.
sarap ng gising ko. Kasi ang sarap ng tulog ko eh. Satisfied. Excuse me. Excuse me. Pasensya na, hindi ko makontrol ang aking pag-burp. Dahil kain ako ng kain. Last piece. Then, bye-bye na. Itatago ko na to sa ref. Baka hindi ko siya kainin bukas. Baka 2 days from now. Kasi may taping ako bukas. Pochi. Ayun. 45 minutes na pala ako kumakain. Okay. Ang huling papasok sa bibig ko ngayon at sa tiyan ko ay tubig. Tapos na. No more anything na may calories, may lasa, or anything. Okay, before I end, reminder, kung meron sa inyo mga gustong pumuti, pumayat, bumata, o kumita ng extra income, o kuminis, why not join front row? Okay, so ito po yung products. Lux White Enhanced Glutathione for whitening and detox. Lux Slim for slimming. Okay, tsaka gusto ko siya actually as appetite suppressant. So, hindi ako laging gutom. Tapos pwede ako kumain ng kahit anong gusto ko, kahit gaano karami, hanggang mabusog ako. Sa pansin ko, 1 week ako halos hindi nag-gym. Hindi man ako tumaba. Pero ngayon, dahil wala naman akong ginagawa today, kanina, mag-gym ako habang nanonood ng mga tinownload kong movies. So ito, Lux Renew 8 Berry Extract for detox and anti-aging. And Lux Protect Immune Booster for disease prevention. Pwede rin siyang pampakinis if ever gusto niyo ilagay sa mga pores nyo, sugat, burns, ganyan. Or, in normal, iniinom. Maganda po siya with Lux White. Booster po siya. Mas mabilis kang puputi. Tsaka kikinis. Okay, water, then ready na akong mag-toothbrush at matulog. Bukas na ulit, baka mag-video ako. Kung okay yung food sa taping at madami, sige. Okay? So, thank you for joining me sa aking dinner and sa video na to. Bye guys!